ting bulan ning Marso 2021. Digdi po sa kuyang lugar o digdi sa Muya, sa Legazpi, of course, particularly in Rawis, digdi sa UST Legazpi compound, nag-uuran, no? Sana kamo ay nasa maray nakamugtakan, miski nga ni nag-uuran ngunyan daw, pero pabor iyan mga tugang sa satuyang mga tinanom. Paranday na kita magdugdog kang satuyang mga tinanom. Bigyan pa naman sa UST Legazpi Campus, nadakol kaming tinanom na Nara. Okay? Nara. Ano? Kaya pwede kami nagtatanom digdiho. Itong panahon, kadakol akong tinanom digding mga mangga, pili. Kaya yung mga pili dyan, mga mangga dyan, mga dyan sa likod, ayan, nahaluyo na iyan. But anyway, ngunyan, kami nagtatanom. Mga tugang ang nagtatanom. Ano? Kaya kung nagtatanom kamo, may aanihong kamo. Ano? Kaya mga tugang, mag-iribahan kita ngunyan sa tuyong programang Marhay na Hapon, ang sa tuyong pag-urulayan, ano man ang ikakarahay o ano ang marhay. Yan ang pag-urulayan ta. Ano, ngunyan mga tugang, ngunyan na hapon, meron akong ipapaukod sa Indo. Sisay ang kaibahan ni Magellan na siya po ay masasabi natin chronicler. Okay? Kasi naghapot si 8753, sabi niya, Father, ano naman ang kahaputan mo? Sana, Father, magbigay ka uli ng load. Okay, sige. Sa pamagitan ng trivia mo. Sige, magbigay tayo uli ng load. Okay. Ngayon, ang hapot ni Father Boots, ano? Si Isay, ang Italianong scholar na kaibahan ni Magellan na siya ang nagsurat, nagsurat mga tugang kang mga nangyari mula pa nung halisinda sa of course sa si Magellan baga, ano, kaibahan itong nagsusurat, ano, siya po ay chronicler ang apod kaan, chronicler, so mga nangyari anong aldaw na ini, kung si Sandy Maninda, gabos pig susurat kaiyan. Siya po saro siyang Italiano. Actually, siya ang nagsabi na inihong March 31, 1521. Okay, dumating baga sila March 16, 2021 at 46 days yun. Sunod-sunod aral daw. May pigigibos sinda ka itong panahon. Yan. Patay mga tugang, bago kita magpadagos ka sa tuyang mga istorya manunugod sa 500 years of Christianity. Ano? Kaya muna kita mga tugang, mga G. Okay? Mga G kita mga tugang, sa tuyang pangajion na magayon ang pangajion. Okay? Ang pangajion ta, irumdumon ta ang mga ginig sa tuya ng Diyos. Kaya nanggad kita makalingaw. Okay? Permitang girumdumon ang mga ginigibo sa tuya ng Diyos. Tulad ng pagpapatawad, pagmamahal niya, pagkaminot sa tuya, ibuhunta, girumdumon. Okay? Kaya nanggad maglingaw. Kaya nanggad ikalingaw ang mga ginigibo ng Diyos sa satuyang buhay. Kaya, samahan na nindo ako mga tugang sa pangajion. Sa ngalang Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino mang humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Berhen ng mga Berhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, pagkus kami iyong dinggin at kaawaan. At mahal na Berhen Maria, pakisabi po, pakibulong po, pakiabot mo po sa iyong anak na si Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, na bindisyonan niya po ang himpilang ito ng DCGB, ang may-ari, ang nangangasiwa, o ang mga nagtatrabaho, ang lahat na tumutulong sa himpilang ito, at lalong-lalo na ang lahat ng mga tagapakinig na kami ay iligtas sa anumang mga masama
sa kasalanan, sa kapahamakan, at lalong-lalo na sa COVID-19 upang kami maging kasangkapan sa pagpapalaganap ng iyong mabuting balita. Ang lahat nito ay hiningi namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, Diyos marhay na hapon giraray sa Indogabos. Uulitin ko ang hapot ni Father Boots. Si Sai, ang chronicler ni Magellan. Actually, kaiba siya, nakabalik manggiraray siya. Marita nga ni, dahil man siya nagadan, dahil man siya na sugatan, kaya mga tugang, siya nakabalik giraray doon sa Spain. Okay? So mga tugang, okay, teka, may nag-upload doon si, okay, sandali. Good afternoon, Roy. Ako si Pigapita. Si Sai? Pigapita. Very good. First caller, panalo. Tama, si Vega Peta, si Antonio Vega Peta. Thank you very much, Roy Kadag. Sa imong pagsagot tulos kan sa tuyang simbag sisay ang chronicler. Ang ibig sabihin ng chronicler, bababa ko na Roy, Thank you very much. Okay. Okay mga tugang, iyan po ang sa tuyang caller. Okay. Tama din si 7431. Very good. Tama ka rin po. Okay. Yan, tama yan. Si Biga Peta. Okay. Anyway, Roy, ibigay na lang natin doon sumagot din si bigay na lang natin ang load kay 7431. Okay? Sige nakano pala si Roy Sabi niya, Father, ibigay mo na lang sa iba kasi naman kasi postpaid. Talaga, ang bait-bait talaga ni Roy Kadag ng Don Sol Sorsogon. Okay? Mapagbigay talaga si Roy. Thank you, Roy, At totoo po, ang pangalan niya, Antonio Vega Peta. Yan. Mga tugang, saro po siyang Italiano. Alam mo, napakinggan ko siya, kaya ni-research ko yan Kasi noong pinakikinggan ko ang Gifted to Give na tinalakay ni Bishop Ambo David, duman sa Caloocan, nagtao siya ng inihong recollection, Gifted to Give. In-explain nga ni, kasugma pinapadangog ko na sa Indo ang istorya, first part na ang tungkol sa gifts. Okay? Anong pagkakaiba ng gifts sa bribe? Okay? Anong pagkakaiba ng gifts sa tinatawag give and take? Iba rin yun Ang tunay na gift, okay, hindi ka entitled. At the same time, yung gift talaga freely given. Okay? Kaya sabi nga ni Bishop Ambo, duman talaga naghali ang tema kang gifted to give. Kasi sabi ng Panginoon, binigyan kayo, magbigay naman kayo na libre. Kung ano ang natanggap nyo libre, ibigay nyo ng libre. Yan. Magayon ng baga. Yan. So, yung pangatugang. So, yun. Gift yan. Gift. So, yan ang Si Antonio Piga. Ang spelling po, P-I-G-A-F-E-T-T-A. Pega Peta. Antonio Pega Peta. Saro siya itong huben pa siya mga tugang. Okay? Nasa 20 years old pa siya nung panahon, nakaiba siya ni Magellan, nagdigdi sa Pilipinas. Okay? March 17, 1521. Okay? So, he recorded not only the names and the vocabulary of the natives, but their food, attire, customs, and traditions. So talagang every day, sinusurat iyan ni Antonio Pega Peta. Okay? Siya po ay geographer and scribe of the group. Kasi pag may expedition, igwasin ng inaapod na chronicler o escribantes. Okay? Siya po ang nagsusurat kang gabos na nangyari. Halimbawa, ngunya na ta ngayon na aldaw.
O si Father Boots, alauna, nagprograma sa DCGB. At ang pinag-urulay nga ninihong tungkol sa 500 years of Christianity na kung saan, kung dai nagsurat si Antonio Pigafetta, dai kitang istorya. Ano? Na importante mga tugang, igwa kita ning istorya. Paano? May nag-istorya. Paano naka-istorya ito? Oh, dahil sinurat. Yan ang importante mga tugang. Dapat magsurat kita. Kung sa tuya sa nang i-istorya iyan, pag nagadan so nag-istorya, nalingawan so istorya, dahil naman inistorya, mayo na sana. Dapat talaga pigsusurat iyan. Digdi sa muya sa kumbento, igwaman kami ng chronicler. Every day, may igwa kami assign na padi na sinusurat ang mga importanteng nangyari. Pero inihong ginibo ni Antonio Pigafetta mga tugang, magayon Kasi bako sa na sa mga pangaran kan mga lugar, kundi sa mga tataramon kan mga natives. At ito pating mga pagkakan, so mga kostumbre, so tradisyon. Okay? In fact, sinurat nga ni ito, the first mass in the Philippines happened in Limasawa. Siya po kasi ang eyewitness. Eyewitness, kaya nga sa surat niya, detailed and surviving account. Sabi nga ni Escalante, isa po siyang istorya ng Pilipino. Okay? So, sinurat niya talaga. Pigafetta wrote all his observations in a journal. Okay? Based on that original journal, 4 manuscripts were produced in French and 1 in Italian. Okay? At yun po, ang maganda doon, na-distribute yung manuscripts. Kaya yung manuscripts, these 4 manuscripts have survived. Okay? The originals are in libraries in United States, France, and Italy. Yan. Kaya nga, mga tugang, igwa kita ning narurumduman na may mga taong nagsurat. Okay? Kaya importante mga magsurat ka mo. Halimbawa mo niyan, nagdadagog ka maki Father Boots, magsurat ka mo kung ano ang mga importanteng nasabi ni Father Boots. Kasi ako, iyo mapigigibo ko Ining notebook na niyo. Pag halimbawa, kasi nagdadagog ako sa YouTube. Tapos ano mang nadadagog ko, sinusurat ko, and then I think over it. I reflect. Sabi nga, ito, there's the power of words. Yun, mga concept na ganyan. Alam mo, importante mga tugang iyan Kasi sabi ko nga sa mga apo ko, sa mga pamangkin ko, sa mga kapinsanan ko, iningibunin do. Number 1, in order to learn, number 1, listen. Importante po yan listen, makinig ka. And then, if you want to go farther, research. And what do you mean? Anong ibig sabihin ng research? Read. Magbasa ka. Importante yan magbasa. Importante mga tugang. Kasi kung dahil ka magbabasa, maluya. Pagkatapos, ang gibon mo, pagkatapos na nadawog mo, nagbasa ka, kasi nag-research ka, araw kasi nangyari sa kuya, nadagog ko kasi ang pangalan Pigafetta, sabi ni Father, ay ni Bishop Ambo. Sabi niya, ang sa kuyang source, ang ikikwento ko, hali yan, base yan sa sarong chronicler na detalyado, na kaibahan mismo, eyewitness kasi siya na siya nagsurat. Si Pigafetta, okay? P-I-G-A-T-T-E-A. Pigafetta, si Antonio Pigafetta. Okay? So, nagsurat siya. So, sabi ko, importante talaga, nagdadangog ka, pagkatapos magsurat ka. Okay? Isurat mo. Pagkatapos isa ito, then research. Mag-research ka kasi sa panahon mo niyan mga tugang, kadakol na kitang natutudan. Dala ng
liaunang available eh. Ako po, sasabihin ko sa Indo, ako po, tapos na ako ng pag-aadal, pero di pa ako tapos matuto. Okay? Sige pa, I am still learning. Ano? And when will I end my learning? Until I die. Yun. Hanggat mamatay, hanggang buhay, okay? I will die only when I tapos na. Ang importante, sige lang, keep learning. Kaya nga ako po nag-enroll sa University of, hindi Santo Tomas, University of YouTube. Yan, YouTube po ako. Every day, nakikinig po ako. Sasabihin ko, sa ko yung mga paboritong pinakikinggan ko pagdating sa leadership, si John C. Maxwell. Yan. Pakinggan mo sa YouTube pagdating sa leadership. Okay? Inspirational. Pakinggan mo siya. Yun, matututo ka. Father, wala kang diploma. Di ba, Alina, walang diploma? After all, papel lang naman ang diploma. Ang importante, kaaraman. May diploma ka, dahil ka mang kaaraman, mayo man sana. Ang importante mga tugang, may kaaraman ka, information. Okay? At the same time, yung information mo, magagamit mo yan. Okay? Sa pamagitan ng, sabi ko nga, information, formation, and transformation. Yan, importante sa buhay. Kaya, mag-ano ka mo, everyday, ang ginigibo ni Father Boots, bago maturog, okay? Kaya importante sa ko din ang internet eh. I use it for my learning. Okay? So thank you very much Marian, sa pakikinig sa atin, Sana, okay, magbibigay tayo ulit ng load doon kay 4731 kasi may nagtext sa kuya. So, yan, kasi nakasagot siya. Piga peta ang sagot niya. Okay, so importante mga tugang kadakol. Gusto kong ipadagog sa Indo, mga tugang, ang itong sinabi ni Bishop Ambo. Okay, magayon ini excerpt lang ini mga tugang actually inihong sinabi niya, papakinggan natin mga tugang. Madali lang mga siguro 10 okay. Pakinggan natin mga tugang inihong sinabi ni Bishop Ambo. Okay? Your motive for the giving, or when the receiver is held captive by the giver through the gift, the so-called gift. Kailangan, we must call a spade a spade. Hindi lahat ng tinatawag na regalo ay regalo. Not all gifts are gifts. I realized this very early in my life because my late father served as an assistant to the chief prosecutor of Metro Manila. And ang prosecutor or ang piskal usually would decide on the merit of the case, meaning would establish what they call probable cause, kung iaakit ba o hindi sa korte. And many times, people attempted to send gifts to my late father. And I do remember how offended he felt whenever they sent gifts. Parang, I didn't understand that at the start. Only later did I learn to distinguish between what is called a gift and what is a bribe. Not all gifts are gifts. If it is given for a price or in exchange for something, then it is not a gift. It is a commodity or a merchandise for sale or for barter. If it is given with a hidden agenda, that is even worse. Kung minsan, the agenda can be economic or political or sometimes even a sexual agenda. Then, if it is given with a hidden agenda, it is not a gift. It is a trap. It is a bait. There is an old saying, I'm sure you're familiar with it, beware of the Greeks bearing gifts. Well, I do not mean to be racist when I say that. It's just a quotation
that has a literary background, and I am sure you know the literary background to it. The Trojan horse, the Trojan horse. When they sent that Trojan horse, they really thought it was a gift, not realizing that it was a trap. So let's now move to the second part, the gift of the Christian faith. Having established what a gift is supposed to be already from the mindset of Jesus himself, then maybe let us reflect on what we call now the gift of the Christian faith. One of the issues is, was Christianity a gift or a mere tool for colonial rule? I am sure not everyone will agree with us about celebrating 2021 or commemorating 1521. In fact, there are some historians who would simply say, oh, come on, the Christianity brought by the Spaniards was just a tool for colonial rule. Well, maybe if you agree that Christianity was nothing but a tool, a political tool, or a tool for colonial rule, then maybe, if that is how you look at it, then you will not regard it as a gift. You will probably talk about Christianity as something similar to the Trojan horse, But the question is, how come? How come we eventually got rid of the Spanish colonial rule, but we kept the Christian faith? How come? That could only mean that even the natives of these islands learned to distinguish between faith and politics, I mean, they were not dumb people. They were also intelligent, and I am sure they were also discerning the movements of these strangers who came to these islands. I think they also distinguished between the political agenda of the colonists and the evangelizing mission of the missionaries. Of course, they came together. That is why it is easy to equate them with one another, the colonists and the missionaries. We ended up rejecting the politics, but we kept the faith. And for me, that could only mean we recognized it as a gift. And we recognize this as a gift not from Spain, but as a gift from God. Maybe through Spain, but not from Spain, because we kicked out Spain, after all, after we had a revolution against Spanish colonial rule. And so we need to clarify 500th year of what? Because we're saying we're celebrating 500th year of Christianity. What is it about 1521 that we are commemorating? Well, I would like to put it very simply. It's the 500th year since the first contact of the natives of these islands that would later be called the Philippines with Christians or with Christianity. With Christians from Spain and Portugal in the person of Magellan and all who were part of the Magellan expedition of 1521. And so, are we going to say 2021 is the 500th year of evangelization? That's another touchy issue for some church historians even. But I would dare say, yes, why not? 500th year somehow of evangelization, but with a lot of qualification on the significance of what exactly happened in 1521. Because we celebrated 1965 as the 400th year of evangelization. That was to commemorate 1565, the 1565 Legazpi expedition. And that expedition came with the first group of Augustinian missionaries with the express mandate to evangelize. Okay mga tugang, napakinggan natin ang isang excerpt, mga tugang sa mga sinasabi ni Bishop Ambo David. Magayunan mga tugang,
bago kita mag-commercial, gusto ko lang pasadahan mga tugang na actually sinabi nga ni is a gift of faith. Ano? So naiwan o wala napaalis nga yung mga si mga kasama ni Magellan, pero nandun pa rin ang pananampalataya, yung faith. Kasi there must be the difference between faith and politics. Yan ang problema. Pag sinama natin yan. Kasi sabi nga ni Bishop Ambo, di mo talaga basta separate. Kasi sila Magellan kasi pumunta naman talaga dito bilang to colonize. Kasi kinuha siya sinugo siya kang Spain kasi si Magellan ay naging mercenary kasi dati siya ay Portuguese pero dahil siya sinuportan siya ng Spanya. Kaya nga talaga ang Matay mga tugang magayon ang pag-urulayan ng inita, nakakatabang niya sa tuya in appreciation sa pag-appreciate kan sa tuyang 500 years of Christianity. Okay. Mga katugang, babalik kilala ang iyong lingkod pagkatapos ng paalala. Ang oras po natin ngayon ay 35 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Biogesic Tablet, Paracetamol